So, naligo po muna ako. Baka ako malamigan kasi malamig ko dito. Kaan po saan. Ito po yung sili. Ito yung isdang ulam ko na prito. Saka ito po yung sausawang kong suka. Ayan po. Magprito po ako ng isda. Ginawa kong sarsado. Ito po yung sarsado guys na niluto ko na isda. Ayan. Pero ito ang trip ko kasi sausaw ko sa suka. Ayan, wala pong itlog ito. Ganyan lang po. Masarap kasi ang isda, oh. Kahit na araw-araw na isdang ulam ko, walang problema. Ayan, kain po tayo. Lamig dito sa bundok. Sis Jubilin, gising ka pa? Kain tayo. Ulam ko, pritong isda. Ano, kumusta ka na? Ganun ba? Kain tayo. Nagprito kasi ako ng isda. Ayun, ginawa kong sarsyado pero walang itlog, oh. Ayan, ito lahat. So, nangamoy talaga. Kahit tapos ko lang maligo at sobrang lamig dito sa bundok. Nag-iwan ako ng isa para ito ang ulamin ko, hindi itong sarsyado. Pero walang itlog yan. Sausawang ko suka na may sili. Ayan. Ano yung sili, oh. Kain. Nakabuniti nga ako dito kasi malamig. Pero ngayon basa kasi yung buhok ko kasi hindi ko malagay yung ano. Anong oras na dito? Mag 8 o'clock pa lang. 6 minutes before 8. Nung gabi. Musili ko. Natawag kang magpuyat. Kahapon ang niluto kong ulam ko dito ay yung papaya. Nilagyan ko rin ng pritong tsaka bagoong. Kaya ganito yung itsura ng kanin ko, medyo sunog ng konti. Kasi habang nagprito ako, nagigisa ako ng sibuyas sa kabawang sa kamatis. Ayun, nakalimutan ko yung kanin. Kapsat Mimi Bear, mangan tayo. Kumusta Kapsat Mimi Bear? Kaya pala itong nakikita ko, blurred kasi baka mahinang signal. Mahina siguro ang signal dito, Kapsat. Oh. Ay, talaga ni, nakuha niya nga talaga ni, na blurred. Nakaputi ko mo, hanang makababang amin. Naglamag, perme.
Ay nay nagprito akti sa diwa, tata, nilutok na sarsyado. May isa nga Tupperware. Nga mga kayo sa tisidat ko, kasto ti kayat ko, isaw-saw ko ti suka nga dasili na. So nga, nagkalapas ko, nagdigos ta, permit, ti angot na, insirakan na ruwangan di tanin ti unod. Sirakon. Baka no, maibus ko pa datang sida. Isda ng prito. Saw-saw ko ti suka. Tapos dasili na. Win kapsap. Nagselda ngamin iti isda. Nalaka. Gimatang kami. Tata. Ajay mo caretaker mi nagpagatang mat iti 20 nga bag. Ngamin gamay sa nga bag. Worth of pala $1 lang. $1 so nagpagatang iti 20 nga supot. Tata nagpagatang manan. Panalaan no bigat. So ako ajay dinengdeng ko nga papaya de rabi sinagpawak ti dito nga sa diwa. Tapos inikaktilaya kang bugoong. Iso sindak nang rugi de rabi sindakon tatal daw sindak manan. Tata aw maramidak imalis da among ko napandang kami nagipangantan ni karuba med imalis da ngam inwar ko datong isdan. Binanata ko ng prito. Permit aray no orna dito ya song enserak dita ko dinalpasa nga nakaluton. Agdi ko sakpay ko na. Kasakto mangan. May iligat ti siling am nun dinagasang iwasa lang. Ato nga nagasang nun. Nabalik ko na reklam kon. So nga kung marami da hanang kumaig gaman ti cellphone ko tatay taraktoy da. E di pimanaw dan so DJ ko alaan video dati lutluk ti sumanti i-upload kon. Nagluto lang naman ti basangin na po iko. Medyo naksat ng mga naksat no di kat nalagip ko. Maawang gamit ti dalungan. Kas kumusta kayo di tangay kini ko Sis, ako si Sisi. Apa niya tinagan na nga tunay ni ko ako si Sisi. Nga kaduwang dita. Mga nagpanya ko iko. Pasensya ka yung background ko talaga tumawarak pa ilaang ne. Apa ewan ti Facebook yo? Siya akawan ti diop ko ingganay di nagpandemic dito handa kami nga parparwaranan. Nagpakada lang sakbay kay mulo ti bantay ide. Nga dati nga tangag sakbay nga ako na win ko nada. Nung kay ko subli nga dawos di balay tahana nga mahiligan nga kwan. Nga agdiop-diop nga minan nadalang ginatang ko idi nga jikrem tapos ajay utong karabasa iso di inawit ko to idi kada nya pati inalak pa gatang ko nga abasto ditoy. Ora DJ Pilipina ti kasinsin na among ko taga Abu Dhabi da balot. Idi summer agat to isuna. Bantay mo lang tayan da nga madayo mga bantay dito ayan mi ko.
Ha mga dito isuna ko na ka nagdiop ka kumaati ka sumurtak ko na dito bante ka da kami mga kwa nga parparwaron sa masagsaduta mo kay ko lang kumamok ko na no parwaron tak sa paminsan tano da tigatangak ko na no mi Abu Dhabi every Saturday kay di Biyernes di ba tataka no sinukatan dan sa ite Emirates senti Sabado dito yung mga amin Libanon ko kwa Domingo iti di off lang di Pilipina nga kadwan. Tapi ang gayam ni kwa ni sis usang rakitira. Di ba di ka tatay? Namin kanay nga comment is una nga apan ading buy-buyan naman dagi upload ko. So nga nakita nga naka-live tatay na panak mat ijay nakisaw-saw-saw. Iti simbang po dadaamong kon nagkuha kung hindi ko naklatay ko kuha. Nusumangpad da, hana nga makakuan ko na. Ganang kuha mo nun yung oras nga nalapas nga nag-livean. Ado mo nam amok ijay Nagmay nga kwa tipo live na niya. Nagdikit-dikit ang kami dyan nga road. Dyan yamin. At dati may isang idirabi, dati nag-live. Ngam di jam, amo mo lang kanay mo kumkumin, buibuyan na TV kwak. So nga di nag-live, iso na mo iti Pilipinas. Napana mo iti damat siguro ti, nga mo naman mga nag-subscribe kanyak, sinubscribe ko mo isuda. So nga dati manan ni Usang, at dyan mo nagtambay. May di agkirog ako iti white seeds nga balunan na di abogado iti hindi papananda nga panganan ta iso ti kaslanats na di jay hana nga makakwahan nga maka type so nga digiti lang imuti kun ti ko kaktatay do kanti sa mga padan kung maggamana silpong kon bagi jay takwa nagmayad dagi jay ko ni anyway kwa ay usang ajay min may sang nga pagkuwap no dag live ngay kud ajay ni kwa sa gagaysan na kayo nga kwa sa gagaysan na kayo nga ikwa dagiti kwa dagiti ada jay nga anti live sa gagaysan na kayo nga ikabil ngay subscribe mo kakasjay agasang kapsat no malpasan ti live niya mano nga 1 houran ni agkukwamatan aglaglagas mutan ti subscriber ko. So sinasug ko pwede takas jay nga ta kuha ko na. Ta 20 to 30 nga subscriber ko mati mainayon kinya mo okay mat nagmayamot. Ni tiwang ka gana mo tengkon malagas mo lang 20 hanak apapan ti jayon. So no makita lang ni usang ni jay lang agko kanyanan no daduma ano makita ano daduma kanya yung amin no daduma mat busy amin. Grabe nag-live kaming kukwa. Nagawan ti signal niya. Nag-live ako kabigat. Tatagin nila sa ibaba. Ay, aglakas mat. Hello sis. Ako si Sisi. Salamat. Kain-kain tayo. Yan ang ulam ko, pritong isda. Salamat ha sa inyong dalawa nandyan. Kasi si Jubilin tulog na yon siguro. Nakalive mo tatay ni ko ha. Mrs. Samilin. Hello, po si Sisi. Shout out sa'yo. Anong ulam nyo? Ito, nandito yung ulam ko. O, yan. Gusto ko kasi ng mga ganito, yung mga isda, ganun lang. Pero sa karne ng ano lang, hindi ako masyado. Ako ay nagluluto ng
ulam ng alaga ko. Kahit na masarap, hindi ako mahilig. Yung mga pagkain nila dito. Ako lang nagluto, masarap nga. Hinahanap ko pa rin yung kanin, kahit na anong ulam. Sahten, sahten. Kain na rin kayo. Gusto ko sanang dalhin nga yung bisikleta dun sa Beirut kasi pag pupunta ako, magdala ng pagkain yung tinutulungan namin doon na matanda magbike sana ako pero wala naman paglagyan sa sasakyan nila. Punong-puno naman yung ng mga halaman kanina yung isang sasakyan. Ay, dito malamig. Kasi dito sa bundok namin, pag winter time talagang snow. Kapal ng snow dito. Sa harap ng bahay, walang walang pagparkingan ng mga sasakyan. Dito kasi sa Lebanon, nag-i-snow sa mga bundok. Ay, ang ganda. Pero ngayon, tumatanda na ako, parang ayaw ko nang makita ng snow at malamig. Hindi ko na yata kaya. Nung malilig kasi yung mga alaga ko, ay naku, lagi. Lagi kami sa snow. Kaya yung mga Pilipina na nag-DDO pag Sunday, pag winter, doon sila sa snow. Kapsat Mimi Bir, apa nagapu ka dito di Libanon? Ay, maganda rin yung snow. Pero ngayon, lagi kong giniginaw, baka mahirap na ang mag-stay sa snow. Saan ka banda sa noon sa Lebanon? Year ka nandito? Siya kay Kwa Asrafi Beirut. Iti ayam me. Notice summer time lang arte kami bantay. O, big fire, malabsanan me. Ito yung tibantay me. Manungatawan mo nga di big fire. Nagawawit kami kabubantay, malabsanan mi big fire. For years. Tapos agdidiop ka, mapangkadya daw raw, hamra. Kasi papapanan mo, dagiti, kung big fire ka, damat is dyan niya. Nagmay no ti bambantay lang no ti winter, summer, kas dyan. Dagay aware ko nga mining kanda nga kaya atin tag-giski-skin. Okay. Ayan nga rod, karuba mi nga gayong ko taga Isabela ko, or-orayin na nga bumaba ka no ta, rumor kami ka no. Ngam, kwa, ada masalfuda kami ni kwa, ni si Samilen, ito tinangi ko kanya, among ni kwa, ni Mami Piar, adat mo lang Libanon, kwa mo lang, vlogger mo lang di jay, suna. Kaya na nga kinita kami.
Kaya nga kinita kami nung bumaba. Ngamin dito rimuharak sakbay ng muli dito ibantay. Kunak kanya na, kinita ka, mawin ko na na. Awamatan ko na. Hindi nagawid ako, nakalugan aktibasan, isupay mo lang tiror na, ta naturog pa'y kano, tanudiip na kano, maturog nga, ay agree nga maladaw. So nga ni sis Samilin ko na sis May ko na kanya, may kakilala ako dyan si ano Mami Pierre ko na. Di ba kakadwa na da Sunshine? Tika grupo, di ba ti gayim tata ni Mami Pierre ka ni Sunshine? No, aglalib mo't idi, makikita mo't sudangam ko na kayo natatayan ta ko na, kasi malabsana mo't idi adi ko adan tunukas na papanam di banger nga pagdidiupa. Galalaaw da. Naglalaho na dito yung barbarito. Nilinis ko ngamin di pinaglutwak. Ang ko pa na isuble. Malamlami na ngamin. Nagkapiya ngamin tatayon. So ang ko kahit pinagkapin. Minumag to lang ti danuman. Sa pila ko matagkilita kami kini Mami Piar. Tako na nag-umay kan tutubalay ko na. Oo, sisi. Pag nakakaedad na, talagang nilalamig na. Ay, pag punta kami sa snow, yung alaga kong ilang taon lang niya, ang tigas ng ulo, gusto niya umakyat sa taas. Tapos mayroon siyang parang sasakyan na dadalhin ko rin, hawak ko yung bata, hawak ko rin yung sasakyan niya. Pag nandun na kami sa baba, ibababa ko yan. Pero may naghihintay sa kanya sa baba. Saang banda? Di nga banda ti kuha na aya shop na di among mo. Di ba open country ditoy? Kaya man rumruwara mo ti tila. No agad kanya nga pang kami trip na pang kami nga rin DJ Kuway jay South of Lebanon. Na pang kami na DJ ka kami malang kindi ka building me nagpakadak inaamong ko. Kaduan nga nagtrip kat kabildingan me mamuna among ko so nga pinabulusan na jay South of Lebanon. Nadadaulang kami nga rin to, si mangpag kami ka alas 9 ti rabiin, nadadaulang kami, ija sayda. Di among morte pasikot-sikot dito yung Libanon. Ngam na pindas dito Dubai. Nya. Pindas di Dubai. Asrafi, niya tinagan na di shop na among mo, Asrafi, ti ayan may, jay kwa Beirut. Asidig, ang kami mga mismong asidig di downtown. Kwa nga rod, no, Martes, sumuro ta nga mapan kwa agsumba. Ado kami nga agsumba jay. Kami nadadati nga grupo nga sumuro ta nga agsumba. Di ko neket, nagkawatak-watak na matan. So nga, sumurot ti sa bali nga grupo na. Antillas. Papapanak hindi data Antillas no kwa idi. Papapang kami juga gayom ko nga dio pang kami jay St. Eli Church.
Ah. Apa daw aware mo aya? Hello, Mami Piar. Oh, andyan si Sis Mimi Biro. Kilala ka pala niya. Kalkalpas ko na nga kapsat. Nagsida team prito nga isda. Ato na naramid ko ay linuto nga sarsyado. Taglamag dito danda nila kuan. Danda nila daringungot tilambukan. Nga, diop mo na bigat. Dahito ka tilas nga weekend men ko nada. Bareng makarwarak tumutan no maminsan nga Domingo. Ano, permiti lang magtuban tayo. Napo. Nakabuniti. Dirabi nga mangkulang nga may kanti buniti tikwak ta. Napasapay tibuk ko. Kwa. Kula ni simang pagami na among ko nagapo France. Kukuna na kanya ka inya na ayusin ta ti papilmon ko na. Kat madam nakarikap pa timbase ko na ngamin kinitak tipos timbase. Dahito nga agsasaro no nga handa may imbaga nga close no dikit kunada. At ti holiday nga ingana 27 sa. At ti holiday nga nakakabili 27 kanya mo din nga date. Sa danto ka naglukat kunada. Isudyo ko na ni among ko dapat ma-permamon nagijay dapat mo nga permanan ko na nata adamat iti balik manggagawa ko. Tama panta ipa-translation kan ipantay jayan ti ko ako nana nya na kana jayan. Translation Pasensya kayo, dumawag di jay na turmi papababaan na kapan mga di balay kahit ko nagdigo sa kamalami na ko. Adan kanya kami idi Mayo agawid jay may isa nga Pilipina. Tatay surot na kami na among ko talo kami nga Pilipina siguro kami kinaamong ko na pang kami jimbase. Tata namdi nga Pilipina ko mga may sahan pa nga agawid idi June. Kuna mi ijay ko imulit ijay ti polo. Kuna ka sir kuna agawid akno ko agawid ak tumot ti sumarong nga agawid ko na. Kuna naman DJ ni Sir William, mangala kayo marudan iti balik manggagawa yon. So nga, nikanda kami ti duwa, sagay sa kami di Pilipina. Tata di Pilipina nga nangala nga may isa, hampay ko mga agawid di jay. Biglaan, nga nakawid. So nga, agawid ak ti di berot, tinapak to di jayon, ta sa amin to, pang kami to di notary, kan translation tong kuna naamon ko. Kukuna ko, apay madam da jing ngayon ngay ko di ticket ko kuna. Kukuna naman ni among ko ngay ko. Di ba insing ko kinyam di bali mapangkunto mo lang alaan di tikap te ipaprint ko di jay ko na naman. Tas sino katanda ko ti schedule ide. Tata isun na kanya sa nakatungtong ko isunan namong ko. Ngamin di may sa Pilipina impasok mi kinikwa juhada di sangot imbasi idi manon ayat imbayad mi $120 sa isu ti mga sikaso amin ajilangan na translation notary dagijay impakwada ijay tini juhadad nalpas nga dagos ngam nagbayad ti dakkel ngam ni among ko di Pilipina na iso tinangilakad basi binayadan na ket nagbayad to uwa dagi duwa nga Pilipinang ket
talo kami nga nagbayad to uwan. Tata, idi pasok na digay papel di base. Hambang ang muli ni among ko, di ibabayad nga para uwa, inaladan ta. Isuda mo tinagbayad, so nga kuna na kanya, kuna siya tumat, no, mapanag kami dyan base. Alat tumat dyan bayad ko nga $25, iti uwa. Ta di jay dapat abot ang bayad. Kaputa, napang kami di. Kami nagsalud-sud lang dyan base, sinalsud ko lang idi May nga ko di jay date nalipata mutan ko na nagsalud-sud ay may 31 nagsalud-sud kini kwa idi last hanga day tumatawan di last year nagsalud-sud ijay kwa imbase nga apay ma'am madi nga mabalin iti agdirekta nga mga lati uwa kailangan ba ti appointment ko na ti sagot damak kanya ijay kwa sorry kunada isend mo kanyak iti Xerox copy ti passport mo, nagan na among mo, kan ikaman sa dijay, ay di insend ko, hang kumot ammo nga, kwa nga, inko anda kong gaya man ko nada, nubigat umay ka, ito imbase, ta isuti kwa, iti schedule mo nga, makaala iti uwam ko nada matan, imbak ta na isama di may nga Pilipina, so nga duwa kami nga napan idi, nagbayad kami, kwartani idi dijay. So nga nagsubliak to dyan base, alak to di $25 kung to na siyempre kapunto kanya da di pagpakwak ti papel ko. At kanya akon, at ito awit-awit ko nga rin negoray. At ito'y amin tigamit ko na eh. Nakabackpack. Ayan. Kakaiwara ti kusina ta nakainawa ko naman ko pensabli jay cabinet. Awit-awit ko datoy nga kuha nga. Backpack ko tayo, kung nagkaisunto sa nag-awit ko. Hindi kay tag-shoulder bag ko na timbas dito yan. So nga, so nga dahito yung kukuha ko na DJ aming resibok to uwa ka datoy na kumplito ang nga talaga kumplito. At ako tinabasa ki DJ dati din eh. Dagito ini ti to uwa. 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 Simpal pala minute ko hindi ngamin dagiti ko to uwa. Ayun na nga niya mayin ta. O, dagito ini amin na pinagbayad ko dato ti resibok ni uwa. Uwa man nang dayto yan. Uwa man nang dato yan. Daytoy. Dayta. Dagitoy amin kumplito ang dato ti ko ti binayadak amin tuuwan. Manong nga tawo nang agbaybayad din ni nagatado. Di ba every 2 years may isa 2 3 4 5 7 8 Ato ni walo ti resibok nga kwa tuwa. So idul-dulin ko dagitoy. Adangar ti na nabasa nga comment ijayin timbasi nga salsalsudan da nga apay no gawit ka kunada. Ada maalam ka 50,000 to uwa kung kunada mo teng. Dati mo di balik manggagawa ko. At yung mata jay impalaminit ko nga pati vaccine ko mga kailangan nun. Di vaccine.
Hindi balik magagawa ko. Ano nga nigi daan nga nakapasirok sa 20 ko ako. Iti bantay iti ikamak. At tama dito ti ko ni among ko ti ID na. Ay natin dyan. Dati sa dati ni balik manggagawa kabsat. Ang ko pa nga na pinapan to pa lang. Kung nanang order may sa Pilipina kukuha. Buludin na ka no. Ala, gamangin. Udo. Maguray kayo pa, nabisirat pa titawa. Tudo. Hindi yung nagpati bilang. Agtudo ko na nga mintat pa eh. So nga, tinag ko na dito yung nagpuan na tibuti sa larat. Ang dito basura ka. Isirap dito, yung tawag ni. Nilog ko na sa agtudo, naglamputan kaya. Kung nang order may sa Pilipina ka, buludan na ka no, dahito ito ipasirox na kung mga kahit tabaka no, ibaitid na kanya ka dyan Xerox copy, ay ang kung mga mabalin. Ngamin ko na, di ba, kung nadakat, di ba, bayadan iji embassy, $35. Idi, iti pinagbaybayad, idi, di ba, naghina, iti tatakat $35, ngam no, baguhan ka nung agawid, mano, mas nangingina pa isa, hindi nakakabil ito yun, UWA membership 25, contract verification, fee polo ko na, $10. Kami alam mo lang ang pilapan na ito, dati ko ni employer. Uri na among ko, dapat ako ito na among ko ni worker, employer. Signature of employer. At dapat ti Xerox copy ti passport ko. Ikama, dan. Ang ticket ko, dati mo ticket ko. At iti ticket ko. Ilalupot ko mo talaga sa mga uray na ditayang ko. Hindi ito nga ticket hang ako apay digay dyan. Ang pala nga dahito nga hindi sinukatan dati ko ako na niyayaman ko nun. So nga uray na ditayan ko, awit-awit ko na dito eh. Dito si Patil. Dati pa'y gayam. Dati di baro pa'y gayam nga resibok iti uwa. Sabi ko to'y, kasi siyempre birukan da. Dahil mo daan nga
balik manggagawag idi dinagawi da atoy. Dato di daan, dato di baro nga uwag. So, ibang paminsan ko na dito importante dito yung nga gamit ko. Ito may isang folder. Tapos na dito yung resibo nga pati uuwa. Ayan. Ito yung aware ko. Abitekul tahad. لا ليش آياتيني لا لا أنا أصلا بدينك لحالي لا أنا همم تنزلي تسهري Subadi ana. Lis asad akaduhon sama شو؟ akadu asad. ما Ay imad. يمكن يعملوا سمك ياكلوا سمك Ana ka nakakalit sama. قال لي عماد انه عم تاكلي سمك Kasi nika nasa kartillo. Yan, dumating yung alaga ko, matutulog na yon. Ako naman ay ano lang, hugasan ko lang yung pinagkainan ko. Yung pinagkainan ko lang. Ayan, 1 minute lang po. Pasok ko muna yung ano. Ito kasi ano, binili ko ito. Gusto ko yung kulay. Matagal ko nang binili ito. Ngayon, nung binili ko ito, kasi nga local lang ito, local lang. Pero ang ginawa ko dito, dinala ko doon sa ano, sa nagtatahi. Doon sa ano, sabi ko magbabayad ako kahit na magkano. Basta ito ang iano nyo. Yung bang gusto ko maging strong, saka ito, sabi ko, saka dito ako, dito. Dinubli nila yung ano dito, saka yung dito. Saka dito talaga, inano nila. Para kasi pag i-ano muna, pag maglagay ng gano'n, hindi masisira. Ayan. Hinihiram kasi nila dito, ito noon. Ayaw kong ipahiram kasi hindi ko pa nagamit. Ayan, ilagay ko muna sa loob at saka, ano. Ayan, hugasan ko lang yung pinagkainan ko. At ibalik ko lang yung mga hugasan ko na. Ayan. Para pagbaba namin.
Pasensya na kayo sa mga ingay. Yan. Basan ko lang yung pinagkainan ko. Ayan guys. Basan ko lang yung pinagkainan ko. Ito malinis ito. Yan, munog ako yung kwarto ko. Pasok na ako sa kwarto ko, guys. Ayan. Sarado ko muna yung pintuan. Ayan. Hello. Ayan. Hello sis, Amy Gaming. Hello. Ayan. Jajakitan kita. Sandali lang. Pasensya na kayo sa kwarto ko. Ganito lang ang kwarto dito. Yan, nagkalat ang mga charger. Yan. Hello. Embit Gaming. Ayan, najakitan na kita. Andito yung boniti ko guys, oh. Ito yung suklay ko, saka yung charger ko, yan. Kasi nag-charge ako dito sa ano, katabi ko yung mga charger ko. Yan. Yan. Pwede ko nang anong dito kasi, ayan. Pumuna ako dito. Tapusin ko munang mag-live. Ayan. Ayan, ganyan ang ano ko. Ito ang... Asan na kaya yung iinom ko dito? Saan pa na? Nandito pa. Hindi, tubig na pala. Ayan.
Salamat, salamat. Sis Imbig Gaming Channel. Ayan. Ako ay maupo muna, mamaya na ako. Tatapusin ko muna yung live ko. Malamig kasi dito sa bundok kaya at wala na akong kasama sa kusina. So dito na lang po ako. Tatapusin ko lang pag may 1 hour na yon. Ito po ang kwarto, hindi magandang kwarto dito sa kasi yung nagbabakbak yung mga namin itong mga pintura. Kasi pag winter dito, nag-i-snow talaga na ito dito sa wall niya. So maraming dapat nilang ipagawa pag itong bahay na ito. Ayan, kumusta po? Kumusta po? Shout out sa lahat. Ayan, giniginaw po ako kasi naligo ako. Ayan. Malamig na dito sa bundok, mag-winter na kasi. So, malamig na dito. Ito na yung yung pinaka longest time na nag-stay ako dito sa bundok kasi usually pag nandito kami sa bundok ng summertime, September and September first week or second week uwi na kami. Pero ako hanggang ngayon sa kayong alaga ko, nandito pa rin yung alaga ko kasi yun ang kapatid ng amo ko. So, sabi niya, laging sinasabi niya sa akin, last na ito, last na ito. Hanggang sa sinasabi niyang last, hindi naman naglalas yung niya, yung sinasabi niyang last na daw na namin dito sa bundok. Kasi iba yung doon doon daw sa Beirut mainit pa, hindi pa totally na malamig. Tapos umulan doon. Ko yan, sorry. Umuulan na rin, paminsan-minsan dito akala ko na nagsarado ako ng pintuan doon sa kusina kasi siya na nailipad yung pintuan. So mas maganda sinarado ko na lang. Kasi walang bituin sa langit. At tinignan ko, yun ang sign ko kasi pag uulan, yung walang bituin. Ngayon wala talagang bituin kaya sabi ko baka itong madaling araw o baka maya-maya ay uulan. Ayun. So ako pa naman hindi pa matutulog. Meron lang akong i-upload sa aking Facebook kasi nagde-delete na ako ng mga video. Instead na i-delete ko, mas magandang i-upload ko na lang sa Facebook at least doon makikita ko yung mga video. Kasi lahat ng mga ang daming video talaga dito ng cellphone na ito. Ito marami talaga itong mga videos, yung mga na-upload ko na pero ayaw ko pa rin i-delete. Kasi parang memorable sa akin pero hindi kaya ng ng memory ng cellphone ko. So kailangan ako mag-delete. So tinitignan ko na yung iba, nagde-delete na rin ako. Pero marami pa akong i-upload sana pero pag hindi na kaya talaga, i-delete ko na lang. I-delete ko. Itong cellphone ko sa yung cellphone na yan, sobrang dami talaga ng videos. Kaya hindi ako makagawa ng reaction videos sa mga natutulungan namin ng Team Ruby Lipad dahil nga puno na yung cellphone ko, ang daming pinasa sa amin sa GC na gagawa namin ng reaction videos. Pero hindi ako makagawa dahil full na talaga. 2 pa lang ang nagawa kong reaction video sa mga natulungan namin. Kasi sabi ni Sir Ruel, igagawa daw namin ng reaction videos yung mga natulungan. Yung mga kasama ko, gumawa na sila ng mga reaction video. Pero ako,
Ang problema ko yung cellphone ko talaga, gusto ko munang i-delete. Ang gusto ko sana yung cellphone ko ay malinis-malinis na, wala ng mga videos, mga gano'n. Sana, pero marami pa kaya pagkatapos ko ng live, lilinisin ko ito, i-upload ko sa Facebook, then after na may-upload ko, delete na naman para kasi marami ako. Ngayon kanina, nagluto ko ng isda, binidyo ko. Ayan, in-upload ko. Pero naka-private pa lang yan kasi araw-araw kasi may premiere ako. Araw-araw yan, wala man ako sa premiere ko, at least premiere yun. Araw-araw talaga. Ayan. Iba-iba, mga pagluluto, ganun. Pero pagbaba ko sa Bero, sasama ako magsusumba, yun ang i-upload ko. Ayan, guys. So, sana panoorin niyo ulit yung mga vlogs ko, mga kapatid, mga kaibigan. Pag sasama na ako dun sa grupo ng, ano, magsusumba. Kasi wala na yung isang grupo na sinalihan ko, nagkawatak-watak na, ewan ko ang nangyari, kung anong problema nila, ewan ko. So, ako na yung umalis sa GC kasi hindi naman, sinasabi ko kasi noon na gusto kong sumamang magsumba nung nandito ako sa bundok kasi kung alam kong bababa na ako doon, sasabihin ko nasasama ako pero wala namang reply. So, anong gagawin ko? Forward na nandun ako sa GC. Umalis ako sa GC. Pero sabi ko, nagpaalam ako doon, naalis na ako sa GC. Tapos, sumunod yung dalawa. Umalis na rin sila. After, umalis na rin yung teacher namin. Ayun sabi niya, wala daw siyang ganun. Ewan ko kung anong mga nila, problema nila. Pero out ako doon. Basta ako, wala akong kaaway, ayoko. Nag-clear lang ako doon na kasi forward nga na nandun ako sa GC. Wala namang hindi naman kami nagsusumba, saka ewan ko kung ano yung mga problema nila. So, basta out na lang ako doon. Sasama ulit ako sa mga bago kong kaibigan. Pero may kaibigan ako doon sa group na yun na dalawa ang kaibigan ko doon. So, makikisama ulit ako sa mga bagong mga member doon. So, ako naman ay friendly, so wala naman silang problema sa akin. Pero sinabi ko sa kanila na, ano bang kulay? Sabi ko, ang damit natin ganito. Ay, paano kung wala ako? Hindi na nahiya ako. Hindi naman daw problema. Basta, sasama lang daw ako sa kanila. Ayun. Kasi kung walang kulay na available sa akin, pwede pa rin daw akong sumali doon sa kanila. Kasi may mga kulay-kulay sila, yung gandang tingnan. Pero ako naman, kung ewan ko kasi wala na yung mga damit ko. Pinadala ko sa Pinas yung box ko. Nandun na yung pang-sport ko, yung mga pang-susumpa ko. Ang iniwan ko lang dito, mga sport bra. Ayun, saka yung jogging pants ko. Meron din akong street, saka yung kulay. Meron pa naman akong yellow, meron akong red, meron akong blue, meron akong, ano kulay yun? Parang yellow-orange, meron din. Hindi. Apple green pala, apple green. Parang ganon, apple green ba yun? Ayun, kasi nung suot ko yung isa, ay parang iba yung yellow. Yung yellow na t-shirt ko kasi, bakat, bakat di, yung bang sobrang dito sa kamay ko. Tapos, sabi ko, nakita ko, total, pag magdano naman ako siguro, hindi naman siguro masisira yun. Kasi yun ang yellow talaga. Kaya sana, mapasama ako doon kasi exciting din yun eh. Tapos kasi pagtapos daw sila, magkakape muna sila. Pero ako, pwede naman akong umuwi. Hindi ako natakot at kaya kong ako kasi nagrarunning ako, kaya kaya kong umuwi. Nahabulin ko yung oras ko para pagdating ko sa bahay, o di, work na. Kapilang din, work na. Kasi pag nagsusumba kami ay 5 p.m. 5 p.m. in the morning, doon umalis na kami mga kapitbahay, magkakaibigan, ayun, kita na kami. So, bago mag 7 o'clock, dapat nasa bahay na kami. So, itong bago kong magiging grupo, ay hindi ko alam kung anong oras sila matatapos. So, kung alam ko na late na ako, hindi na ako makikipagpil sa kanila. At maintindihan naman siguro nila na mauna ako. Pero pag alam ko naman na gaya ng Sabado or Linggo, siguro pag nandun ako sa Bero,
pwede akong yung bang tagalan ng ano yung oras ko para sa kanila yung ano kung inom ng mga kape, mga ganun, pintuhan, mga ganun, okay lang yun. Pero pag ano kasi, kailangan kong bumalik. So, sana makauwi na rin ako sa Beirut. Ayan. Tingnan ko nga kung ilang ano na, may 1 hour na ba? May 1 hour na ba? Meron na. Ayan. Ayan guys. Ayan. Tingnan yung mukha ko, napakataba. Ang laki ng ganito ko. So, hanggang dito na lang ulit. Guys, maraming salamat sa inyong suporta. Maraming salamat sa pag-tune in. Maraming salamat sa mga new subscribers. At maraming salamat sa mga bago kong kaibigan. Ayan. At ito naman po si May 17 ang nagsasabing magandang gabi sa inyong lahat at good night na sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you. God bless us all. Bye! Bago ko makalimutan, please pakisupport naman nyo ang aming team leader na si Sir Ruel Lipat at ang aking mga kasamahan doon sa Team Ruel Lipat. Ayan. Si Sis G. Franco, Perse Official Channel, Dong Tigidong, si Delio TV, si Ma'am Luz Lipat, si Joan 1 Meg, si yayamanin ba yon yung kasi nare-refuse ako sa mga ganun yung pag si Darren Dobson pala, very supportive din yung nakasamahan namin. Ayan, kung meron man akong hindi nabanggit, pasensya na po talaga, ako yung nagmamadali na at magpapaalam na. Bye. Ayan.